Hey guys, welcome to another video. Blessings here today. Ka-blessings! Meron ka na bang National ID? Nais mo bang magpa-register sa Philippine Statistics Authority para kumuha ng iyong National ID? Sa videong ito, ituturo namin sa iyo kung paano magpa-register sa National ID online. Pwede mo itong gawin sa iyong cellphone o computer. Halika, simulan na natin. May 3 step para sa registration process. Sa step 1, kukunin ang iyong demographic information. Tulad ng iyong name, sex, date of birth, place of birth, blood type, at ang iyong address. Ganito ang gagawin mo kung nais mong mag-register online. Pumunta lamang sa iyong Google Chrome browser at i-type ang register.philsys.gov.ph sa iyong address bar. Antayin lamang mag-load ang website. Basahin mabuti ang terms and conditions. Pagkatapos, pindutin ang proceed button. Ibigay ang iyong active mobile number or email address na iyong ginagamit. Pagkatapos, pindutin ang I'm not a robot at sagutan ang CAPTCHA. Pagkatapos, pindutin ang send OTP button. Tignan ang iyong mobile phone or email para sa OTP code. Ganito ang halimbawa ng PhilSys OTP code. Pag nakuha mo na ang OTP code, bumalik ulit sa official website ng PhilSys at ilagay ang iyong OTP code na natanggap. Pagkatapos, pindutin lamang ang verify button. Basahin ang privacy notice at pindutin ang I agree button. Pagkatapos, ilagay lamang ang mga kinakailangang detalye. Siguraduhing tama at totoo ang mga impormasyon na iyong nailagay sa mga boxes. Pagkatapos mong nasagutan, pindutin ang next button. Lagyan ng check ang box at pindutin ang save and exit button. Pagkatapos, pindutin lamang ang no o finish button. Ikaw ay makakatanggap ng mensahe na ikaw ay nakapag-register na sa National ID online. Pagkatapos mag-input ng kailangang impormasyon, maaari na kayong mag-set ng appointment para sa step 2 sa registration center na malapit sa inyong lugar. Sa step 1, ay bibigyan ka ng application ID number, date of appointment, at place of appointment. Pumunta sa araw ng iyong schedule para sa pagkuha ng iyong biometric information tulad ng iyong fingerprint, iris scan, at front-facing photograph. Magdala din ng mga valid na dokumento para suportahan ang iyong information na ibinigay sa step 1. Magdala ng kahit na isa sa mga documents na ito. Pagkatapos, sa step 3, ikaw ay bibigyan na ng PhilSys number, o PSN, at PhilID. Mahalagang tandaan, na ang iyong PSN, at PhilID, ay i-deliver ng PhilPost, sa inyong tahanan. Paalala lamang po, na huwag i-post sa social media, ang iyong PhilID, dahil ito ay naglalaman ng inyong personal na impormasyon. Ka-blessings, kung meron kang concern o tanong, maaaring sumangguni sa mga sumusunod na feedback channels.
Ka-blessings, ang National ID ay libre. Para sa iba pang impormasyon tungkol sa National ID, panoorin lamang po ang videong nasa comment. Kumuha na ng National ID. Hopefully you got some value out of this. If you did, please let us know in the comment section below. Thanks as always for watching our video. There will always be next lessons to come in the next one. God bless you.